Magandang umaga po mga kapatid. Kung meron po kayong Bibles, ay buksan po natin sa Habakkuk chapter 1 verses 12 to chapter 2 verse 4. Habakkuk chapter 1 verses 12 to chapter 2 verse 4. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. O Lord, are you not from everlasting? My God, my Holy One, we will not die. O Lord, you have appointed them to execute judgment. O Rock, you have ordained them to punish. Your eyes are too pure to look on evil. You cannot tolerate wrong. Why then do you tolerate the treacherous? Why are you silent while the wicked swallow up those more righteous than themselves? You have made men like fish in the sea, like sea creatures that have no ruler. The wicked foe pulls all of them up with hooks. He catches them in his net. He gathers them in his dragnet, and so he rejoices and is glad. Therefore he sacrifices to his net and burns incense to his dragnet. For by his net he lives in luxury and enjoys the choicest food. Is he to keep on emptying his net, destroying nations without mercy? I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. Then the Lord replied, write down the revelation and make it plain on tablets, so that a herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. See, he is puffed up. His desires are not upright, but the righteous will live by his faith. Purihin po ang pagkabasa ng kanyang salita. So umagang ito, nais kong simulan ang mensahe ng Panginoon sa isang katanungan. Kung tayo po ay mananalangin at ang Panginoon ay sasagot po sa atin, ano po kaya ang gusto nating sagot? Yung ating gusto or yung gusto po ng Panginoon? Ibig ko pong sabihin, kung tayo ay mananalangin at kung ang Diyos ay sasagot po sa atin at yung sagot niya ay hindi po nating gusto, ano po ang ating gagawin? So maging ito, somehow, this question is a reality na kinaharap po nating lahat. Marahil meron po sa atin nag-a-apply ng trabaho, na-interview na po tayo, pero at the end, or in the end, no po ay hindi po tayo nakuha sa trabaho, though ina-expect po natin na tayo po ay makukuha. Tayo po ay nag-put up ng business and we ask the Lord na i-bless po niya ang ating business. Pero after a year, tayo po ay nalugi sa ating business. Maybe nagkaroon tayo ng karamdaman and we ask the Lord na tayo po ay pagalingin niya, pero hindi niya po tayo pinagaling. And the question goes on. Ano po? What if ang Panginoon ay hindi po niya sinasagot yung ating mga dalangin the way we want na ine-expect po natin na magtutugma po yung gusto natin at yung kanyang kasagutan sa ating mga panalangin. So umagang ito, ang background po ng ating mensahe ay somehow may katotohanan po ito sa ating mga buhay. Maybe we are asking the same questions kagaya ng tanong po ni Habakkuk. As we can see, ang Judah, ang bayan ng Panginoon, nahati po ito sa dalawa, ang Israel at ang Judah. Sa puntong ito, ang titingnan natin ay ang Judah. Sa time po ni Prophet Habakkuk, ay parurusahan ng Diyos ang Judah dahil sa kanyang patuloy na pagkakasala. The same na nangyayari po doon po sa Israel, no po. Ang iniisip po ni Habakkuk ay spare niya ang Judah sa kanyang pagkakasala sa Diyos. And he will not use the Babylonians para parusahan po ang Judah. Pero mali po si Habakkuk dahil yung ine-expect niya na hindi gagawin ng Panginoon, ayun po mismo ang ginawa ng Diyos.
Now, let me ask each one of us, kung kayo po si Habakkuk, how do you respond when the Lord's answer is different from what you expect? Si Habakkuk ay troubled po siya sa bagay na ito. And I believe in reality ay may katotohanan po ito. It bothers us. Minsan meron po itong kaisipan sa buhay natin na hindi natin maintindihan. Example, yung mga injustices, yung mga sufferings na nakikita po natin sa mundong ito. Actually, sa Amerika, meron pong ginawang study sa mga Americans po. And they were asked a question, if you could ask God one question and know that you would receive an answer, what would you ask? Alam niyo po, marami po sa mga nag-respond, ang kanilang katanungan ay ito, why is there pain and suffering in the world? Alam niyo po, yung tanong na ito ay tama po. Legitimate po yung tanong na ito. No, may sense yung tanong na ito. Bakit merong pain? Bakit merong suffering sa mundong ito kung ang ating Diyos ay pag-ibig, ang Diyos po ay mabuti? Now, in perspective po, kung ating titingnan, kung titingnan natin in reality, maybe we could ask some questions. Bakit po yung mga Kristiyano ay namamassacre, halimbawa sa Iraq? Bakit po ang isang bata ay ipinapanganak na merong disability, meron siyang kapansanan? Yung mga ganitong questions. And I believe yung mga questions na ito, kagaya ng mga questions na ito ay endless po yung mga katanungan na ito. Now, paano po natin susolusyonan ang mga bagay na ito, yung katotohanan na ito? Now, para maintindihan natin ito, ay kailangan po natin kilalanin ang katotohanan. And I believe it is a law sa ating spiritual life na dapat natin maintindihan. Tayo po ay hindi Diyos. Opo, hindi po tayo Diyos. And there are questions sa buhay po natin na sa mundong ito ay hindi po natin malalaman yung mga kasagutan. Maybe pagdating natin sa langit, doon natin maiintindihan or malalaman po yung sagot. But for now, we have to understand na hindi po tayo Diyos. Ang Diyos po ang nakakaunawa, nakakaintindi ng lahat ng ito. Now, dito po sa ating pag-aaralan ngayong umaga, ay masusumpungan natin yung tatlong katanungan na itinanong po ni Habakkuk sa Diyos. Ang unang tanong ay, who are you? Who are you? And sabi po sa verse 12, O Lord, are you not from everlasting? My God, my Holy One, we will not die. O Lord, you have appointed them to execute judgment. O Rock, you have ordained them to punish. Now, ano po ang gagawin ninyo kapag ang Diyos ay nakikita po natin o masasabi natin na yung ginagawa niya ay walang sense? Well, ang option natin is that you will walk away sa iyong pananampalataya, iwanan mo ang pananampalataya mo, or paalalahanan mo kung sino ang Diyos or kung ano ang Diyos. Sometimes, ang kailangan po natin para ma-strengthen po tayo sa ating spiritual life, yung ating faith ay ma-strengthen, ay we need to go back dun sa mga katotohanan. Masasabi po natin yung mga first principles na ating pong natutunan. Halimbawa po, sabi ni Habakkuk, tinawag niya ang Diyos everlasting. Everlasting. Ibig sabihin, ang Diyos po ay sovereign. Soberano po ang Diyos. Pangalawa, tinawag niya ang Diyos na Lord.
Meaning, si Lord ay personal God ng Israel or ng Judah. And then tinawag niya ang Diyos na God. Meaning, siya po ay strong one, He is the creator, and He is the majestic ruler. And then He calls God holy. Meaning, He is in a class, no, by himself, no po. And he is set apart from sin. And then finally, tinawag po niya ang Diyos na rock, meaning you are the only safe place. Now, si Habakkuk po, he wants to understand God. Kung bakit po niya hahayaan na gagamitin niya ang Babylon, yung mga Babylonians, para i-punish po ang Judah sa kaniyang mga kasalanan. Hindi po maintindihan ni Habakkuk ang bagay nito. And I believe tayo po, kung tatanungin po ang ating sarili, why would God do this? Why would He use people na evil para i-punish po yung kanyang bayan, yung kanyang mga anak? Now, to understand po ang katotohanan nito, we are to see the truth. Ano po yung katotohanan nito? God is sovereign. Kung atin pong aalisin yung pagiging sovereign ng Diyos, yung pagiging soberano ng Diyos, yung pagiging a God who controls everything sa buhay niyo at sa buhay ko at sa mundo kinagagalawan natin, we will forever question po yung kanyang wisdom. Kung ating pong aalisin yung love ni God sa bagay na ito, we will forever question po yung kanyang faithfulness. Kung ating aalisin yung kanyang holiness, we will forever question po yung kanyang fairness, and so on and so forth. So the question sa umagang ito is not, do I believe in God? Hindi po yun yung tanong na dapat nating tanungin. Ang tanong po ay dapat, anong klaseng Diyos ang aking pinaniniwalaan? Many people would say, I believe in God. Pero hindi po malinaw sa lahat ng tao nagsasabi that they believe in God kung kilala ba nila ang Diyos. Now that's the key for us to understand yung question na ito, who God is. Now, to give us a more clear understanding sa bagay nito is that papasok po dito yung pananampalataya. At ito po ay hindi lamang simpleng pananampalataya. It is not simply faith. Ano po ibig kong sabihin? It means na ang faith ay kailangan nating piliin. It is a choice. Kung ating titingnan ang ating mundong kinagagalawan sa panahon na ito, marami pong bagay na masasabi nating mysterious at hindi po natin masagot. Now, kung wala pong Diyos, at kung ang Diyos ay hindi po mabuti, masasabi po natin na lahat ng bagay sa mundong ito ay wala pong sense. So, yung faith ay kailangan po na pumasok sa picture because sa pamagitan po ng pananampalataya natin sa Diyos, we will have that confidence to face life. Marami po sa buhay po natin, hindi natin maintindihan. Time and again, or many times sa ating mga buhay, we will face different kinds of problems and trials and mysteries na hindi po natin ma-explain. Now, how can we understand po ang lahat ng ito? Sabi ko nga kanina, we are to understand ang katotohanan
about our spiritual life. Ano ang mga ilan dito? God is good. God is holy. He is just. He knows all things. God is love. Uh, God makes no mistakes. Uh, See, Jesus is the Son of God, and He died for our sins, uh, and many more. Like po, mga kapatid, if we will try to write all of these truths sa ating mga buhay, all of these things sa ating mga buhay, uh, it gives us hope. It gives us encouragement. Even though hindi po natin maintindihan ang lahat ng bagay, hindi natin malaman yung sagot kung bakit nangyayari po ang lahat ng ito. But knowing these truths, ito po yung mga masasabi natin principle sa ating buhay. It gives us comfort. It gives us faith. Now, let us go sa second question. Ano ang kanyang second question? Ang unang question is, who are you, God? The second question is, how can you do this? Verse 13, and sabi po ay, your eyes are too pure to look on evil. You cannot tolerate wrong. Why then do you tolerate the treacherous? Why are you silent while the wicked swallow up those more righteous than themselves? Now, sa puntong ito ay makikita po natin yung heart of the problem. Alam po natin, we all understand po na meron pong mga masasabi po nating moral iniquities dito po sa mundong kinagagalawan po natin. Merong mga injustice na nangyayari. Merong masasabi nating hindi fair na nangyayari po sa buhay na kinagagalawan po natin. Sabi ko nga kanina, may mga taong nasa mabuting kalagayan, pero merong mga taong nagsasuffer, nasa pain. Merong rich, no, and merong poor. Merong mga taong nakaka-experience ng trouble, meron po mga tao na hindi po naka-experience ng trouble. Sometimes yung trouble or yung mga trials na nangyayari sa buhay ng isang tao, marahil sa buhay niyo at sa buhay ko, ay sama parang hindi nauubos. How can we explain ang mga bagay na ito? Now, si Habakkuk, si Prophet Habakkuk, it seems like po na dito po nag-uugat yung kanyang question, yung kanyang conflict sa Diyos. Sabi niya, ang Diyos hindi niya kayang i-tolerate yung wrongdoing. Totoo po yun. Now, sabi ni Habakkuk, how can God use the Babylonians na i-judge po ang Judah? May point din po doon sa bagay na ito. Bakit po? Dahil sabi ni Habakkuk, yung kasalanan ng Babylon or ng mga Babylonians is far greater than the sins of Judah. And so why would God use Babylon para parusahan po ang Judah? Ito po ba ay contradiction? Hindi po. Hindi po ito contradiction. Dahil wala pong contradiction sa ating Almighty God. Though it is true na He does things na sa tingin po natin ay inconsistent at hindi po natin maintindihan po ito. Pero ang key po dito is yung little phrase na sin to us. Sa tingin po natin. Ano pong ibig kong sabihin? God's ways will not always make sense to us. Hindi po natin yan minsan maintindihan. Madalas hindi natin maintindihan. Even i-view po natin yan ng may pananampalataya. Hindi po natin yan totally maintindihan. Ano po? God's ways will sometimes not make sense to us. Yan po ang katotohanan.
Hindi natin maintindihan kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay nito. Sometimes malalaman natin yung kasagutan later na, and sometimes marahil hindi natin malalaman yung sagot hangga't hindi po tayo nakaabot dun sa kanyang piling dun sa langit. Now that's the truth na dapat po natin tanggapin. Yung way niya will sometimes make no sense to us. Pero for us to understand God, we are forced na tayo ay bumalik doon sa tinatawag nating law ng ating spiritual life. Ano po ito? Siya po ay Diyos at tayo po ay hindi. Siya po ay sovereign at tayo po ay hindi. Siya po ay hindi nakakagawa ng mali. Tayo po ay nakakagawa ng mali. Now, it's good to remember po kung ano ang sabi ng Psalm 115 verse 3. At ito po ang sabi, Our God is in heaven. He does whatever pleases Him. Whenever. Sa akin, kung iintindihin ko po yung sabi ng Psalm 115 verse 3. Never na mababasa ko po yun. Gusto kong sabihin sa sarili ko, meron pa ba akong tanong na pwedeng itanong kay God? Wala po. It seems like I have no right to question God because He does whatever pleases Him. No, hindi ho natin maintindihan yan, pero yun ang katotohanan. At hindi ho wala po tayo sa lugar na baguhin ang kaisipan ng Diyos because He is God. And He knows what He is doing. I believe po, hindi siya magiging Diyos kung hindi niya alam kung ano ang kanyang ginagawa. Now, sa point na ito, hindi pa po sinasagot ng Diyos yung katanungan ni Habakuk. Yan po ay mangyayari sa next chapter. Pero for the moment, let us simply take a note para masagot po natin or makatulong po ito sa ating buhay. Ano po yung katotohanan? God is God and we are not. Kailangan po nating tanggapin ang bagay na ito. Kung gusto nating maintindihan yung mga pangyayari sa ating mga buhay, kailangan natin tanggapin ang katotohanan na ang Diyos ay Diyos at tayo po ay hindi. The final question na tinanong po ni Habakuk sa Diyos ay, how long will this last? Gaano katagal ito, Panginoon, ang sabi ni Habakuk. Verse 17, is He to keep on emptying His net, destroying nations without mercy? Yung word na He, sa verse 17, it refers po ito doon sa buong Babylonian army. Represented po ng kanilang king na si King Nebuchadnezzar. Ang sabi po ng Habakuk that the Babylonian army or King Nebuchadnezzar will keep on conquering one nation after another. At ang sabi ni Habakuk, wala pong makakapigil po sa kanya. Sa Babylonian, walang makakapigil po sa Babylonian. Kapag makakita siya ng city, kukunin niya ito. Kung gusto niyang makuha ito, he will take it no matter what. Ika-capture na ito and probably papatayin niya lahat ng magiging hadlang po sa kanya. Ang sabi ng Bible, yung mga tao para sa mga Babylonian o kay King Nebuchadnezzar ay para silang mga isda. Kaya nga sabi doon ay yung phrase na emptying his net. That relates dito sa sinasabi na ang mga tao ay parang mga isda. Na kapag ito ay nakuha ng net, meaning kapag ito ay na-conquer,
Yung mga tao na ito ay wala silang magagawa. And that pertains doon po sa Judah. Sino yung fish na tinatawag? Sino ba yung hinuhuli dito? Yung Judah po. Yung Judah. Now let me ask all of us this morning, who can stop? Sino po ang pwedeng pumigil sa atin sa mga problems na pwedeng dumating sa ating mga buhay? Sa mga trials na pwedeng dumating sa ating mga buhay? Si Habakkuk, nag-wonder siya kung kailan ito matatapos. Marahil in reality sa ating mga buhay, kailan ba matatapos yung ating nararanasan ngayon? Kung hindi man pandemic, kailan matatapos yung ating mga personal na trials o mga problema sa ating mga buhay? How long will this last, Lord? Marami po mga tao, hindi po nila kayang tanggapin yung mga problema dumarating nito. It seems like sinasabi nila, magso-survive pa ba ako? Tayo po ba, magso-survive po ba tayo? Kaya pa ba nating harapin ang lahat ng mga pwedeng mangyari po sa ating mga buhay? So here we see 3 questions na ibinigay po ni Habakkuk or inask niya sa Diyos. Who are you, Lord? Na kung saan makikita po natin, ibinigay ng Diyos yung kanyang kasagutan doon sa tanong nito. And then the second question, how can you do this? How can you do this? Yun ang second question ni Habakkuk. Makikita po natin, walang ibinigay na sagot ang Diyos. And then the final question, how long will this last, Lord? Again, wala pong answer na ibinigay ng Diyos. Mga kapatid, sa umagang ito, marahil kayo po ay nagtatanong sa Diyos. And God is not answering. Ang katotohanan is that there will be a lot of questions sa buhay po natin sa mundong ito na wala po kasagutan. At malalaman na lang po natin ang kasagutan kapag nasa langit na po tayo. These questions na tinanong po ni Habakkuk at marahil pwede nating itanong sa Diyos these are all honest questions. Mga questions na tinatanong po natin o tinatanong po ng tao every time na tayo po ay nasa trouble. Now, we should take a note. Just like Habakkuk, he is an honest man. Ang sabi ng Bible, when he doubts, hindi po siya nag-hesitate na sabihin po ito sa Diyos. Hindi po niya kino-cover up yung kanyang mga doubts sa Diyos. Because he wants an answer from God. And I believe tayo din ay nandun sa sitwasyon na ito. That we are asking God a question. Who are you, God? How can you do this, Lord? How long will this last, Lord? But here is a wonderful and encouraging message to all of us. Marahil dun sa mga tanong ni Habakkuk, marahil sa mga tanong po natin, hindi po tayo sinasagot ng Diyos. Pero here is a challenge. Ano ang naging decision? Ano ang naging respond o tugon po ni Habakkuk? Ano po ang sabi ng verse 2? Chapter 2, verse 1, I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what he will say to me and what answer I am to give to this complaint. Sa ibang translations, yung ginamit doon na word na I will stand at my watch and station myself on the ramparts. Sa ibang translation, ang ginamit ay watchtower or guard post. Yun po, it describes some sort of a wooden tower na
na ginawa po ni Prophet Habakkuk. No, nag-iisa sa Diyos, siya doon. Pero anong nakikita natin? Anong sabi ng Bible? He stayed there alone, he watched and waited for God's answer to come. Si Habakkuk marahil ay habang naghihintay siya sa Diyos na kasagutan, marahil naiinip siya. Kagaya po natin siguro. Pero ang sabi niya, ang sabi ng ating text, He will wait. He will wait for the answer of the Lord. Tandaan po natin mga kapatid, lahat po tayo, we all struggle with many questions in our lives. And we try to understand God as best as we can. Pero wala pong sagot ang Diyos at hindi natin siya maintindihan sa kanyang mga ginagawa. But let this be a message to all of us. Just like Habakkuk. Though it doesn't make sense, yung ginagawa po ng Diyos, yung kanyang kaparaanan, yung kanyang mga sinasabi sa atin, hindi natin maintindihan. It doesn't make sense po sa atin. Pero kagaya po ni Habakkuk, ano ang sabi niya? I will wait on the Lord. I will wait on the Lord. Mga kapatid, hindi ko po alam sa mga nakalipas na buwan kung ano po ang inyong nararamdaman ngayon, kung ano ang inyong struggles ngayon. But let this be an encouragement to all of us that we have a God who is still God and He knows what He is doing. Pagtiwalaan po natin siya. At i-claim po natin na yung kanyang kaparaanan ay para po sa ating ikabubuti. Kaya manatili po tayo na magtiwala at patuloy na isuko po ang ating buhay po sa Kanya. Pagpalain po tayo ng Panginoon.